naragsak nga isasangbay iti ilini nga kapugaw. Maimatangan yon itinabak ng kanipagtantan na kami nga kultura ken tradisyon mi. May nga panguluwen, iti nagidaulo dagiti Ilocano. Tinagan ti panguluwen ket kabu aggaw. Isut nagkapuan iti nagan, iti ili nga kabugaw. Deto'y di kamurunaan nga pagsapulan mi. San Marcos, ikakasi na kami. San Marcos, kasya na kami. Tarabayen, daytoy dagitoy iti sagmamano nga proyekto mi. Dakkel nga tulong iti kailyan mi ken produkto iti pudno nga agserbi. Daytoy iti ilimi naragsak nagaget na anos ti mayor mi. Ato nga programa na kultura padanong para ti kultura. Kanagan ken hospital lumipay na panagprogreso kapugaw isut kayat na dumaduma nga programa itatag na para kada gabi nga upilit tulungan na kapugaw kapugaw naragsak na ili sa miweng kapugaw intay rambakan kinalimus na intay matangan sa miweng festival intay selebraran kinalimus na intay mutektekan pagnos kapugaw intay rambakan sa miweng kapugaw intay selebraran pabaen tinatinggaw raweng di kawayan na buker sa miweng may samsangayan pagnos kapugaw intay rambakan sa miweng kapugaw intay selebraran pabaen tinatinggaw raweng di kawayan na buker sa miweng may samsangayan pagnos kapugaw sa miweng kapugaw pagnos kapugaw
Caguas Pugos National High School. Anak ko, sursuruan may tagtukar iti angklong, tay suntoy iti mang parang ay iti biyag mo. Wen, manang! Nanang? Nanang, no anyaman ayan mo tatta, sapay kuma, tatarabayan na, kendetoy nga panagdalyasat ko. Kanayon kun tulatta, malaglagip, dagiti adal, nga inka-impaay kanyak. Agyamanak nanang ko, ay ayaten ka unay.
That was contingent number 2 from cluster 1. As usual, can we have 2 representatives? Maybe the choreographer this time? A choreographer and a dancer to be with me so that I can just give a little, we can just give insights about our performance. Asan po? Can we have 2 participants from contingent number 2? Nagpintas nga awing daytan nanang. Nagmayat adanggen anak mo, makapalag-an tirik na. Anak manalain nang. Ingkan anak ko, idaras mo kit no adda makakita ken ka. Alawin, suputan mo ti aglawlaw nga rute nakalain. Anak pulis! Anak ko! Dumaray ka! Nanang! Nanang ko! Tulungan niyo na nanang ko! Nanang! Nanang ko! Tulungan niyo na nanang ko! Kendi ngay kami barok, may kan barok, kay suruan da ka ano kasanong iti panagaramat, iti makunkuna nga angko. Mamin, iso na ita at tinangikan niyo, panapintas ti uli na. Hintay nga ron din, Manong. Angklung! Nag-perfect! Tembakan dekat ke ilukuan, ili aku buka. Ili aku buka, sikat kuno amaday tayo, sikat lugaran isang sangayan, tubugaw ang ragsakan.
That was contingent number 3 from cluster 2. Very musical ang ating datingan with our contingent number 3, Kabugaw. Nanang tatang, inapagpasan an anong sanda. Wen anak ko, ipasnek mo ti agadal, tadungdung wen kataunay. Anak ko, agan andad ka, gadal ka anak saya. Good morning, class! Nagsaya atin, tag-aki amin kita pang-alnaw. Seryo, anang marudmet ipagpampanakkel mo, ti iri tayo makabugaw. Iti tayo akabugaw, maestro, ket nagtaudan ti kinagaget nga manalon, ket kastan apagpampanakkel tayo, ket nagitibulmula sa tsay managmarabor atalo.
Sergio Lopez. Fiestan Kailian! Sa miweng kabugaw, hintay ramdaman, kinalimos na, hintay matangan. Sa miweng festival, hintay selebranan, kinalimos na, hintay mo dektikan. Bagnos kabugaw, hintay rambakan. Sa miweng kabugaw, hintay seklaran. Babaeng kinatinggaw, ngaweng tikawayan. Mabukel sa miweng na isang sangayan. Inalimos mo kabugaw, pagdigin na magan. Tinatanong mo kabugaw, di puno saksakay. Kinabagnos mo kabugaw, di puno sakuraw. Bagnos, bagnos kabugaw, bagnos kabugaw. Tinatanong mo kabugaw, di puno sakuraw. Bagnos, bagnos kabugaw. Sa miweng festival, bagnos kabugaw. That was contingent number 4, Kabuk. Daytoy ti makunkuna nga ang klong. Mangted sa miweng anay dumduma. Kaya't mi man met makasursuro ang tukar iti ang klong. Tatang, iramidang man dagito'y gagayem ko iti ang klong. Kastoy, umay kayo ta, may matangan niyo ti pinagaramit iti ang klong. Gagayem, mangputar tayo iti may isang sonata para iti ini tayo kabugaw. Babaen, kentoy ang klong.
sanay. Piyesta sa nanging kamrambagan, raming daga na magnusa ay nagkakaong kaugaw sa tupikit ka na pagkakanda. Ikaw pa din pinagpapagaya, pinagkikira hindi kawaya. Iwas magpus ka bukaw, idir-ili at iyang sanay. Kesa sa nanging kamrambagan, gamit daga na magnusa That was contingent number 5 from Cluster 4. Bakit inak agkalap? Tapno adut maalak ng ilabo tayo. Sumurot na, tatang. Agan-anad kayo lakay. Tatang, kaunmit na alat ang ikan. Ano nga ro nila ako ni Nanang? Bakit? Ada kami. Nagliday di tao ita. Awan na alami. Padasin tayo ti dumawat ti pamendisyon ni Apo San Marcos. Bakit? Nakman padasan ng agkalap. Bari adut maalak ko. Wen lakay manangaasi ni Apo.
Day, nagadot na alam nga ikan. Agyaman ta kin Apo San Marcos. Wen, bakit? Adut ilakutan. That was contingent number 6 from Cluster 3. Dito sa bayan ng Kabugaw ay may natatanging tinig na maririnig sa puso ng bawat Kabugawenyo. Ang bawat pagsisikap at bawat pawis ay may tinig at himig. Ito ang tunog ng pangarap. Ako si Antonio at ito ang aking kwento. Dito'y lugar ni anak ng sudi, nararagsak ka mga umili. Dito'y lugar ni anak ng sudi, nagagaget ka mga umili. Uray narigat iti panagbiagmi, agan-anos kami. Ni San Marcos sa patron kiili, ibabait na kami. Dito'y lugar ni anak ng sudi, nararagsak ka mga umili. Dito'y lugar ni anak ng sudi, at tikay sa ka mga umili. Kasto'y tibiyag ni Intayon kakadwa, intay agalat ikawayan ni intay lagaen. Intayon! Intay nagalati kawayan sa tiyay bantay, rugyan tay tilikot ibalay. Mga lati badang sampilok when ukumpay, pilyan din natin saan nanalupay-pay. Di pagkausaran na kawayan na kakaisuna, mabanbanuan no malagalaga. May kapsat na intay, pagkanin kawayan anatibke, tayo sud pagyagan kabugawen nyo anatiker. May kapsat intayo suunen, isuko sa red na pagyagan kawayan anapukanin. May kayong kakap sa plaglaga tayo, alayin di ban dapat tutunan tayo. Ano sang diado, a proseso, pagprusen, pagkulpyen tayo. Dahito'y itilin na kami, apoon bandugyan ragsak ni, at wari ka tinasag
mi akabugawenyo ket mayari kas maysa kawayan ang natibkera. Aduman a panubok ti dumteng ket agtutuloy nga agaw-aweng kadagiti puso mi, aweng awan makartam. Samiweng ni Arapaap. Anay sangsangayan, sikat ka pipintasan, gaming kat ka ilukwa. Ay ayaten daga o kabugaw, nagamuin ka niray-ray-aw. Mas katayag dagiti ban pantay, ken katarnaw tibay-bay panagayat mi, ken katinto mapukaw, I love kabugaw. Puso mi ang grab-grab o laku ang produkto kabugawin nyo. Bunga ado banog din sa klibisyo, pumatag kayo. Ako si Antonio, proud to be kabugawenyo. Hanggang sa muli, bye-bye! That was contingent number 7 from Agrubat kan lakay, taing kantong kalapen. Wen tatang, iya da dumiti alam nga ikan kada si daytoy kong rabi. Ang sintintay kagarod na ko. Tilungan mo na mo. Inakon mahal. Bye tatang! Hello anak, maiyunak met kanyayon. Wen anak, bastik na nga alitin. Tatang, adiret si Chetan, agawin ka kuman. Wen nako, madaling to. Nakong, agawid ka ni tatamon. Agawin din! Kamusta kayo ng kakadwa?
Awan makalapen, sumurot kami kan. May kayon, intay ko mararagyan Apo San Marcos. Utayo! Bagnot Kabugaw! Happy Sariweng Festival! That was contingent number 8, Kabugao National High School.
That was contingent number 9, Lipit National High School. Dance! Denggem sa miweng na umawaweng. Hintayon kabugaw, hintayon bagnos kabugaw. Makalingling-ay, naragsak kinarangay. Hintayon kabugaw, rimat kinatanaw. San Marcos Evangelista, sa langiban na ka. Putno apa nagserbi, di amin na umili. Pagnos kabugaw, alam na inkang mainaw. Kinasarit ken kinasudi nga, ipanpan nagkelmi. Nakakaskas daaw, kabugaw. Rimat kinatarnaw, kabugaw. Kabuanggaw, sa miweng nga natinggaw. Sang-sang kamay sa tayo, amang rambaken mang padayaw. Batun lagi tinapalabas, pa-Ingles ka na pati kinaras. Lamlames, amarway, di pares bes ken di bye-bye. Kalkalding, katabakwan, kamaisan ken kaukawayan. Sirmataken tarigagay, iapo Diyos di mangipaay. Denggem sa miweng na umawaweng. Hintayon kabugaw, hintayon bagnos kabugaw. Makalingling-ay, naragsak kinarangay. Hintayon kabugaw, rimat kinatarnaw. San Marcos Evangelista, sa langiban na ka. Putno apa nagserbi, di amin na umili. Pagnos kabugaw, adal nga inkang mainaw. Kinasarit ken kinasudi nga, ipanpan nagkelmi. Hintayon, Ilocosur. Pagnos kabugaw, wan Ilocosur. Wan kabugaw, denggem sa miweng na umawaweng. Hintayon kabugaw, hintayon bagnos kabugaw. Makalingling-ay, naragsak kinarangay. Hintayon kabugaw, rimat kinatanaw. San Marcos Evangelista, sa langiban na ka. Puno apa nagserbi, di amin nga umili. Pagnos kabugaw, adal nga inkang mainaw. Kinasarit ken kinasudi nga, ipanpan nagkelmi. Sa miweng festival, Pagnos kabugaw. Once again, a round of applause, ladies and gentlemen, to our contingents of Sayaw sa Kalsada 2024! We'd like to request our contingents to please take your seat.